Zeker niet. Dan ga je leren. Camping, doe ik jou leren fietsen. Dus als je... Nee, doe ik je fiets weggeven dan. Ja? Ja? Nee. Nou, kom weg. Doei doei. Doei doei. Doei mama, oude koei. Doei mama, ha. Doei Anna ha. Doei Anna ha. Oh, diba? Ngarag ang mother. Si Mother Earth ay ngarag bitaw eh. Good morning po sa inyo lahat. Welcome sa panibagong video. Ngayon ay Friday and first day ko sa trabaho kahapon. Ang sakit ng likod ko. Tapos 9:30 na kami ng gabi natapos. Hindi ko bet yung overtime doon. Parang mandatory na overtime ba? Pag nasa afternoon shift ka, mid shift. Pero pag nasa ano naman, nasa morning shift ako, okay naman, on time, most of the time kami nakapauwi. Evening shift ako for 2 days, but next week, nasa ano po ako, nasa morning shift ako. So, kaya natin to. Kaya natin to. Magre-ready lang po ako, no? Stretching din ako kasi sobrang sakit ng aking likod. Hindi normal ang sakit ng likod ko. I hope okay po kayong lahat and nandun po kayo sa video natin. The next day. Hey! Ana? Ana? Shh! Sama, hi, titas. Uy, ka pretty. Naning palangga. Oh, uy! So pretty, my love. Look! Hello! Hello, it's Sabado. Saturday. Mag-continue na naman tayo ng vlog, no? Ba't ano dito sa amin? Makulimlim. Oh my God, it's gonna pour. Grabe ang kulimlim. Makulimlim sa labas. Ba't parang green sa inyo? Ayan, no? There's a storm brewing. Diba? Okay. Hindi ako nakapagpatuloy ng vlog yesterday. Kasi nga sa trabaho ba, nag-a-adjust pa ulit. And next week, fortunately, nasa day shift ulit ako. Sobrang pula ng labi ko dito sa video na to. Pero actually, hindi siya. May pagka-pink-pink to. Iba yung effect. Gamit ko po yung Etude House ba ito? Etude House na lip tint, I think. Water tint siya. In-order ko lang dito sa Netherlands din. Wala, hindi ako makapag-vlog. Gusto ko sana ipakita yung mga na-accumulate namin ng mga pasalubong or bagay-bagay doon sa Pilipinas and also in Vietnam. But wala naman. Masyadong time. Hindi pa po kasi pagdating si Ruth, trabaho diretso, si Ana, eskwela diretso, and then ako, may few days ako pero nag-ayos-ayos ako dito sa bahay. And then Thursday, Friday, adjust ulit sa trabaho. Grabe, ang sakit sa katawan. Masakit sa katawan ang trabaho. Kasi hindi na nasanay ng isang buwan ng lakad and nakatayo lang. Nakalimutan ko pa saan nalagay yung aking phone. By the way, balik na po ulit ako sa aking pagtatry na magbawas ng timbang. Bumalik na sana ako sa 59 kilos nung before kami umalis. Pero nagbakasyon man tayo, so walang kontrol masyado sa kain doon. Kaya, ayun. Lagay ko kayo dito. Pwede ko naman pala kayong ilagay. Ayan. Ayan, 2:22 na. Hala. Do pa ba? Now it's raining. Slecht weer, ja. Excellent. Kon ik niet, maar oma en opa meedoen met het. Misschien wel, maar dan kun je alleen in de caravan zitten. Dan kun je niet naar buiten. I ordered Filipino spaghetti sauce from Tante Oli lang for next week, yeah? Hello? So, I can make you spaghetti. May kasama nga ako, diba, sa trabaho si Oli. Madam Olenor. Hello, kasi nanood siya ng vlog natin. May Filipino store kasi siya. So, nag-order ako ng 2 Filipino style spaghetti sauce and also yung tawag doon yung cocktail na
hotdog. Ayoko sa yung jumbo, yung dati na order ko. Masarap siya, pero mas malinamnam kasi pag pag maliliit ba. Tas gusto din yun ni Ana. So, nag-order po ako. Anyway, mamaya ihatid namin si Ana sa camping and punta akong Asian grocery store kasi wala na akong suka, wala nang toyo, yung mga ganun. Oyster sauce, wala na tayo. So, punta po ako doon mamaya. And hindi ko sure kung itatry ko, start ko na bang gamitin sa labas to. Tingnan natin mamaya. I-try ko siguro itong gamitin, pero kunan ko ng yung stand niya. Kasi pag wala yung stand ng DJI, yung Pocket 3, mas maliit siya tingnan. So, dalhin kayo mamaya. I-try ko mamaya. Doei, skat! Doei, doei! Oude koei! Sus. Hoe doe je deze kant op straks? Nah, you will get there after 2 years, Anna. Doei! Doei, skatje batja! Watje, doei, oude koe 19. Houdoe! Doei doei! Yan, kakaalis lang po ni Ana and yung umat opa niya. Dala tayo ng extra battery. Let's also bring a bag. First time ko gagamitin yung camera. Sa labas. Let's go sa be. Dodong check. It's nice. Yeah. You can't really see yourself. Nee, that's what I wanted to Clear. say. Normally you can really see yourself. Now it's, yeah, you can see yourself a bit, but... Nandito na tayo sa bagong sasakyan ni Ruth. Super low, see? Super low. Ayoko dito. I'm saying it's too low. Next time, I will just bring a pillow. Anyway, maulan na. Ulan na? It's raining. Super nice ang quality ng camera na ito. Bet na bet ko po ito ngayon. Verstandig idee en weigerde I dit just in de need winkel to te leggen. get used to Uiteindelijk maar how verder to aan de hand adjust the doen. camera. Dan gaan we de titel Killemall ook bij nummer 1. Wide angle siya. En in Buk alsnog alles So gaan bet na testen. bet ko ito. Kaars aan de You want the big one? 20 kilo or 4.5 kilo? Does that help? Ja.
Galing na kami doon sa Asian store and kumuha ako ng yung bakbanan. Siyang maruya. Ganun. Tapos may parang donut. Nasa loob ng donut. Masarap siya. Pero syempre ayaw niya. Punta kami ng Albert Heijn. Kasi gusto niyang bumili ng pink cake. Nakabalik na talaga ako sa Netherlands kasi yung luya, €1.57. Ano yun mama? 100 pesos na ito. 160 peso. Ha? 160? Hindi, uy. 160. 160? Warum? 160. Warum? Oh nee, 100. Ja, you're right. Mga 100 pesos ito yung ganito. 100. Ganito, just me. Welcome to the Netherlands again. Ito, naghahanap si Ruto. Sarap. May ano, yung pandan flavor. Try ko to siya. Parang masarap siya. Green velvet. Ano ka lang. Try natin. Kain tayo ng bakbanan. Init, oy. Ano bakbanan yan? Ayoko siyang kainin na sobrang... Tawag dito, how do I turn it off pa? Goed. Echt lekker. I really ordered it. Ayoko siyang kainin na sobrang fresh pa ba? Sobrang init din. Gusto ko yung medyo init-init pa. Pagka natin yung visor natin. How do you call it? Visor or? Yeah, visor. Ito? Wat? Deze. In het Nederlands, ja, zonnescherm. Huh? Zonne. Okay. Sarap. They came back from the camping park and now it's sunny. That's what Opa said earlier. Kasi hindi po dumuloy sa camping si Uma at si Opa. May reservation na sila doon, may spot na din. Bumalik sila kasi sobrang maulan kanina, baka magbaha doon ba. May last year yata yun or 2 years ago, sobrang binaha yung camping. Hindi yung sa kanila, hindi sila. But sobrang nakakatakot ba pag sobrang baha tapos andun ka sa camping ba. I feel like I have retainers on again. You have what? Retainers for my teeth. This is oily. It's really oily. Ang ganda ng panahon eh. Nahiya pa rin akong gamitin yung camera. Sa labas ba? Hindi talaga ako natural na vlogger man. Char-char lang tong vlog natin. When I already know how to drive, I can already do a driving vlog. Yeah, you can. Soon you can try once. Not in the traffic, but just somewhere where there's no Scary. traffic. Where there's no traffic. Just in the industrial area where there's just road. I don't want to bump the BMW. I got to bring water. Dat klopt. Sabihin ko kanina, si Oma tsaka si Opa, hindi bumalik sila. And then after that, pinick up nila si Ana. Pumunta sa amin nag-lunch. Tapos pinick up na po nila si Ana. Doon matutulog si Ana kanila. And then tomorrow, they will go straight to camping? Or do we pick up Ana or what? What do we do? They go to the camping tomorrow. I didn't discuss yet when we pick her up tomorrow evening or the day after. Yeah, maybe we'll see how it goes with her if she likes Kasi it. si Ana walang pasok sa Monday. Holiday din po, wala kaming pasok. Yeah, on Tuesday Or, too. On Tuesday, wala din pasok si Ana kasi study day sa school. So Ruth and I will go to a city tomorrow. We'll see kung maganda ang weather. But yeah, uwi na po muna tayo. And then, mag-hold tayo doon pagdating sa bahay. Oops.
zijn thuis. We zijn thuis. En ik maak een hol. Ik maak of ik doe? Nee, het gaat halen niet. Ik doe. Ik doe een hol. Ik probeer om Nederlands te praten. Ja, goed zo. Charlang. Charmos, ginamos. We hebben boodschappen gedaan bij de Aziatische supermarkt. En ik heb veel. Di man sure sa Dutch, oy. Sarap. Kasi hindi nagdala ng tubig. So, tayo ay mag-haul. Yung kanina sa Albertine, kumuha ako nung yung green velvet na cake. I-try ko to mamaya. Lagay mo natin sa fridge. Naubusan na po kami ng rice. So, kumuha ako ng 4.5 kilos na jasmine bar. And, syempre, pangmadali ang snack namin ni Ana. Skyflakes. Ang malakas. And then, may ako dito, may bok choy. Yan. I-steam lang natin yan. And then, nakakuha ako ng bottom 345. Yun eh. Kamahal. Good sa. Yung nga na lang nato. Saon taman. And then, we also have pho noodles. Yan. Kasi magpo-pho ulit ako. I make pho, but hindi naman siya authentic na pho, no? Yung enough lang na parang pho yung taste sa amin. Hindi ko naman makukuha yun. And then, may chayote ako dito, sayote. May tanglad tayo dito, lemongrass. I have kimchi. Mabilis ang hulang talaga to. And then, may palaya tayo, ampalaya. Mag-aampalaya ako. And then, oyster sauce. Kasi naubusan na talaga. Ang boring na walang oyster sauce. Yung luto ko. Dato puti na soy sauce. Dato puti din na vinegar. Naghanap ako ng twin pack. Kasi sa mga Asian, sa dati, sa Filipino store, tsaka sa Asian stores, meron yun. And also, I have edamame. Yung talagang may may pad pa. Yan. Steam lang ito siya. May promo kanina, may pinatry sa amin na milk tea. I-try ko to siya, pero ang gagawin ko, iced, yung may ice. Ayoko ng hot. And then may samyang ako dito. Yun lamang po yung aming, sa Asian store na bili. Including na yung rice. Yung nabayad ko kanina was 56 euro. Not bad for Asian store. Normally, pag nasa Asian store ako, dumadami yung binibili ko kahit ano-ano lang. Pero this time, I tried to just buy what I needed lang. Then, si Mr. kanina, mga 12 euro yata yung nabayad niya kanina sa cake. Tapos, may chocolate siya. Tapos, hindi ako makaget over sa luya. Luya na almost 2 euro. Ganito lang, oh. Tingnan nyo. Yan, diba? Magkano ba yung luya natin sa Pilipinas ngayon? Pero dito talaga, yung presyohan niya. Imagine niyo. 100 pesos na siya sa ganito lang. Pero, wala tayo sa Asia, ganun talaga. At, yun lamang po yung ating haul. And later, manonood lang kami ng movie ni Mr. And, kasi wala si Ana. But I think lalabas. Dodong! Yeah? Are you going out tonight or tomorrow? Not tonight, tomorrow, I don't know. Okay. So, yun. May nakaredy naman na kaming pagkain kasi nagluto po ako kanina ng chicken, yung parang, yung afritada na style. And then, may pork din kami. May rice pa naman din. So, okay lang. May pagkain kami mamaya. No need na. Namimiss ko na si Ana, uy. Sinabi ko sa kanya kanina, nagdrama ako ng konti. Sabi ko, iiwan mo na naman si Mama. Tumingin na sa akin yung madailo. Pero joke lang naman. Pero, syempre, namimiss natin yung anak natin. Isa lang yung anak ko, guys. But yeah, I think i-end ko na yung ating pa-video. Hindi ko alam kung gano'ng katagal yung video. But, i-end ko na po yung pa-video. Wala din naman kaming gagawin na mag-chill na lang kami. Na dito kasi 6 o'clock na din dito. And, kakain na lang kami. Tapos, yun, magdi-dinner lang. Tapos, chill na kami. And, kita-kita na po tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood.
Doei, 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 doei. Mush, mush, babush. Mush, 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 babush. babush. Mush, mush, babush.